Ha? Oh, yeah. What po temple? Pala muna si German na ticket. Siya yung pinakuha ko. Kasi lagi na lang ako. Tapos, tig 200 baht each person yung kukunin namin ticket. Kasi yun talaga, 200 baht talaga per person. Siya nice. Ayan, kung makikita nyo naman, ang dami ring mga taga-ibang lahi na pumupunta dito. Ayan, oh. Ang temples dito sa Thailand. Ayan. Ang daming tao, ang daming mga turista. Meron pala silang bag para lalagyan ng sapatos dahil patanggalin natin, hubarin natin ang ating sapatos. Only one is enough for both of us. For both of us, one is enough. Ayan, tatanggalin na namin aming mga sandal. Include my shoes. Ang dami niyang tao, guys. So, sleeping? Yes. But she is awake. Yeah, he just wake up. because you are here. You're funny. Is it a guy or a girl? Buddha is a man. Always. Always fun. Joke. Yun yung what po. Tinatawag nilang what po. Yun. Kakagising niya lang daw sabi ni Chairman. Ang laki niya, ang taas niya, oh. Ang laki niya. Yan na yung face niya talaga, oh. You can go in. Ayan, oh, yan yung kabuuan niya. Ayan, ang haba, oh. Ayan, yun yung paan niya. Ang laki niya, guys. Yan si what po. Lahi. Lalong lahi na to si German. Isa sa mga turista dito sa Thailand. Ito isa sa mga tour guide. Ang iba kasi, meron talaga silang tour guide. Kami ni Afam, ni German, DIY lang kami. Nakikita nyo ang dami nagpa-picture. Down you can reach. Hindi natin ito mababasa, guys, dahil Thai language to. Ayan. Ito, guys, may for 20 baht mga coins. Tapos ilagay natin dito sa Yan, nagpapahinga muna kami ni Chairman. Nagpapahinga muna kami dito. Ang daming turista. Kadalasan yan talaga siyang mga tour guide. Iba-ibang lahi. Kaya maganda naman siya. Nakakatuwa. Tapos ayan pa. ask them to take a picture. Ano nila man? Ano nila? Paano? Tap. Lên, to, tao khác. Lên, to, tao khác. Direct TV. Nakasama ang world leaders. Yan. It's okay if you cannot see. I don't see anything. Yeah. Siya. Ang ganda niya. Oh, ang ganda niya. Ang ganda niya. Kakatuwa, merong pusa. Ayan na si Wat Po. Yan si Wat Po Reclining Buddhist Temple. Thai massage lesson dito, guys. Kaso nga lang, ngayon kasi ay holiday kaya close siya ngayon. This one is Thai massage wheel. Yeah, there's some practice they're doing this, So you have to not to know this all history, So, ang ganda niya. Ganda siya dito, guys, sa
Wat Po Reclining Buddhist Temple. Pero hindi na namin siya na libot ng buong buo talaga kasi ang iba pare-pareho lang din naman ng view. Yun lang talaga yung sadya namin yung nakahiga si Wat Po. Ayan, dito na kami sa exit guys dahil kami ay lalabas na. Ayan, thanks for watching. Bye!